yan. Good morning. Paka-vlog ko naman. At yan ay ngayon, ang content ko ngayon ay magluluto na lang kami ni Kuya. Ayan inutusan ko si Kuya bumili ng ng lulutuin sa sentro. Kimi, ano yung binakal mo, guys? Nagbakal kang batag. Mais. Hapoton mo duman ka nanay kung igwang batag. So, saba. So, yan. Asa na yung sukli ko? Yes. Asa na sukli ko? Ang sukli ko. Ang laki mo. Sana! Bilis! Ayan. Ito aking sukli. Bibilangin. Pag talaga. Ito guys, kumupit na naman. So yan. Ito yung kanyang binili. Itong karni. Tapos, of course, repolyo. Ayan, hulaan nyo ang lulutuin namin. Ay, ni Kuya. Kasi hindi ako marunong magluto. Sabi ko, Kuya, ayusun mo pagbakal. Tingnan nyo guys, may amoy. Kasi yung gitna, si Kuya talaga. Tapos bumili siya ng, ang daming tindahan. Tapos ito, patatas, ang liit. Hindi siya bumili ng mais, tapos, saging na saba. Nakalimutan niya daw. Sen guys, hindi ka kay nanay. Abo tong sino lologo. Di ko pakalo lang batag. Ano batag oh? Ito pala guys, may saging. Ito oh. Ayun oh. Saging. Kasi hindi yan pwede. Hindi man yan yung nahalo dyan. Yan, tapos yan. Hugasan niya na. Tapos sa loob kami magluluto. Hoy! Pakarayang pagkapot! Pag ika naulog. Ayun guys, si Itaba. Yung kapatid ko. Sheesh. Ije. Paslo. Ay, pumakay ka, makulog ka. Ingan lang. Ay, maulugan pa. Ay, kuba. Pakarayan mo ang kapot po ba? Isa pag natanggas niya sa pala. Paano na pa dyan? So, At puso ka daw na. Hoy, taba ba ko namin? Dahil lumbod. Lukaron da ah. Namatil mo? Kadunaan. Ano pa sana ako? Dahil lumbod yan, tama yan. O, kaya lukaron talaga yun eh. Lumbod, magayon makinis nun. Tama on. Iyo. Tama yun eh. Napagbukas eh, saya. Sa'yo na. Iyo na. Wala na, yun na no. Saan ka mo ma-outing? Garwa mo siya lang na. Straight. Ay, naputol. Ala, naputol? Ay, alaba. Dayman. Yun guys, ko lang yung kapatid doon umaakyat ng buko kasi may outing daw yung namin yung dito sa may kabila na bahay. Meron silang outing kaya sila ay magbubuko salad. So yun guys, bibili nga pala ako ng ng saging nga. Maghahanap ako ng saging na saba yung ihahalo doon sa nilaga. Kasi lang, ang gulay lang na doon, yung repolyo lang. Tapos si Kuya kasi kinupitan kaya hindi na naman na bumili ng Ang init. Ang init. So yun guys, may nakita ko ditong saba. Maling tabi tiya amaming. Pwede ining inog. Ini kwaon. Ini pong 5 pedaso.
Yun. Ayan. Eto, iba naman to. Mabarakal. Hala. Hala, parang wait lang. Parang wala. Ito na nga pala guys, o yung bahay nila nanay. Ayan na. Ay, sila na. So, ayan guys. Nakabit ko na nga pala dito yung CCTV. Ayun, oh. Wait lang. Char. Okay. Ayan na, oh. Ayan na. Kinabit na namin dyan. Doon sa taas, hindi na ako akit. Bili na muna ako ng tang. Kasi magluluto na si kuya. Tang. Okay, dito sa kabila. Mabarakal. May tang po. Tang. Ay, Nesty. Amo na po yan, Nesty. Nesty na sa baby apple. Opo, manggaran na po. 23 B. Tira kaya na B. Sara lang po. 23. 21. Nesty apple. Ito Ito nito na ubusan kantang. Hindi kita na. Yes. Ayan po. Kasi ang pawis ko pa. Oh, baby, oh. Salamat po. Thank you. Uy. Ay. Pa. Ha? Kami na nung inulag na. Ayan na. Ayan o. Mailing na lang yan ni Tito Jomar. Grabe kasi ginit. Yan guys. Kita-kita na naman ang aking hinang. Tapos yan. Pag dating ko, yan na. Nililinisan na ni kuya. Yan. Medyo ano na. Pinapalambot. Allah! Allah! Hala! So, ito din, nahugasan na din yung repolyo at saka patatas. Ay. Sili. Siling labuyo. Ano to, kuya? Ano to? Astig! Guys, so, pili. Ano yun to? Yung pili na inanuhan ng mainit na tubig. Masarap to. Tapos idudot sa ano, sa toyo na may sili, na may suwa, kalamansi. Di na masarado. And guys, here's my kwartong napakakalat. Yes, napakakalat ng aking kwarto. Ayan, oh. Hindi pa kasi ako nakapag-ayos niyan. Kasi nga, plano ko, papapalitan ko yan ng kulay. Pangit na siya ng pink, no? Like, nagsawa na ako sa pink. Gusto ko siya white lang. Para, masakit kasi sa mata. Parang madilim. Alam mo yun? Parang, tapos ang liit loom. Kumbaga loom. Tapos masakit sa mata. Madilim. Yan, pumili nga pala ako ng ano. Ayan o, ring light. Yan. Ay! Sorry! From Shopee! Thank you, Shopee! Char! Shopee! So, yan. Ang napakakalat kong kwarto. Ha? Huh? Kwarto? Kwartong napakakalat. Tingnan mo na kung malambot na yung karne, di ba? Kagata daw. Kagata daw. Kagatin daw. Tingnan kung malambot na. Ha? Ano, tigtatalaan mo na. Salamat. Kuya, dahi pa man iyan. Wala pa man yung lasa. Dapat pinurutol mo man giray. Lalaki.
Ngayon na lang kami magkakarne. Nung isang araw, puro kami sardinas. Yan guys, napakapasaway. Ayan o. Lagi na lang nagsiselfone. Wala naman cellphone. Puro cellphone. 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 Andok mo bagay na. Guys, yan si Bunso. Ang payat na ni Bunso, pero tumangkad. Dati 'di ba maiksi yan si Bunso. Ngayon tumangkad na. Kasi pumayat. Mapin code yan, baby. Oo, gusto mo muna. Kasama ko ang aking kapatid. Ayun, yung makiat ng buko. Ito talaga, guys. Mga matibay yun. Hindi magsarakat ang mga tao. Magagaling umakyat ang mga tao dito. Kasi madaming puno. Madaming aakyatin. Yung gumihan. Ayun, o. Ay, hindi, guys. Yung isa ko palang kapatid yung makain. Umakyat yun yung isa kong kapatid, yung maliit dyan, yung maitim. Umakyat ng gumihan ang taas. Ayun, oh. Kasi hindi nyo makita. Ayun, basta. Ayun. Gumihan. Ano pa? Pili. Yung buko. Ano pa dyan? Meron santol. Yung santol nga pala dun, guys. Ano na? Malalaki na. Kaso green pa. Tapos ang daming bunga. Ay, maunguha nga pala kami ng iba. Yes, alam mo yung iba? Ano nga si iba? Wait lang, isipin ko kung ano yung iba. Iba. Hello, hindi ko nakalimutan ko. Kamyas. Yan, kamyas. Sige, so, kami ang kamyas. Nangihingi pala. So, yan. Pinakuha ko yung kapatid ko ng plastic. Kasi wala kaming dalang plastic. Saan namin nilalagay? Ayan. Guys, bili na kayo. Natong. Gabi. Tama ba, Gabi? So, yung init. Yan. Ito. Ito, para na kayo. Ito. Kalami ka ate aga itong iba. Sa hindi ito. Magad kami. Sige. Kaya ba? Meron ditong bubon, oh. Cutie, may burabod. Ay! Ito guys. So sabi, sa taas daw ko kumuha kasi malalaki na, maliliit pa yung nasa baba. Ayun, oh. Ayan. Sige, kuha ka dyan. Ito, nakadukot. Habang nasa taas guys, yung kapatid ko. Ayun. Guys, no reaction na. Wait lang. Guys, wala yung reaction na. Sige, kuha tayo ng malaki pa. Yung mas malaki. Ito, malaki to ah. No reaction. Panalo na ako. Kung may pusta lang sana. Dit lang ba? Di ko pa kada kulot. Diba? Kunti lang. Huwag mong uubusin. Tabi-tabi po. Meron kasing ano dito. Yan na. Ah! Ah!
Hindi ko kinaya yun ah. Iba yun. Malaki kasi yun. Dito lang tayo sa maliit. Ba, tama na yan. Okay yung maliit. Yung tama na. Iba na. Okay na. Ado na guys. Ano? Salamat eh. Salamat. Thank you very much. Darang ko sa lidong. Ba? Ala, si baby turog. Open, hawakan mo. Sa open. Isang init. Dali, dali, dali. Wait lang. Linisan natin yung lens. Pero parang malinis naman na. Okay na. Ay. So yun guys, kain po tayo. Ito po. Ang aking pagkain ay ano. Ala, yung totong. Ano yung totong? Yung totong ganun. Kasi wala na kanin. Yung kumain na din nga pala sila bunso. Tapos sila kuya. Yung mga kapatid ko at si mama. Yun doon. Ito guys yung pili. Ano? May tubig pa? Wala kaso kaming kalamansi. Kaya. Yung pangit ng ano. Ang liwanag. Yun o. Yun guys. So yan guys, after natin kumain, syempre, meron kasi akong pinahinog. Meron akong pinahinog na avocado nung ano pa, nakaraan pa. Ay, pang ilang araw na ba? Actually, nakalimutan ko kasi to. Naalala ko bigla, si Bunso, merong dinala dito. Hilaw pa, sabi niya. Ate, ano, pahinugin niya daw. Tapos, naalala ko, meron pala akong avocadong tinago. Ito, grade, pero hinog na siya, guys. Hindi ko lang alam, pero hinog na siya, promise. Ayun nga, yung buto nga, umaano na, umaalog na. Ito hindi pa. Ito na lang na isa. Ito yung isa buksan ko. Hinog, asti, green pa. Oh, ayan, di ba? Bago pa yan, oh. Binili ko to, bagong ano, bagong kuha sa puno. Ay, nakatingin ako sa camera. Tingnan nyo yung ano. Hindi na punta. Ayun. Hala guys! Ang cute! So yan, pagkasin natin yung
Asti green pa siya pero hinog na. Cute. Naka-plastic kasi to. Naka-plastic. Tapos, nung kinuha ko siya kanina, alam yung parang naghinang din. Kasi may tubig sa plastic. So, yan. Oh, guys, ang ganda, promise. Ang ganda niya. Yan, oh. Ang ganda. Then, guys, meron tayo dito. Ay, nababasag. Baso, syempre. Tapos, yan. Ang ganda niya talaga. Parang ayokong anuhin. Pero, syempre, kakainin kita. Ano? Yan. Uy! Ay, mahulog. Lasang avocado. Uy! Hala. Ang sarap naman. Binili ko to guys, 1 kilo 150, tas 3 piraso lang. Actually, yung isa kasi nito, nang binili ko, violet na, tas medyo malumoy. Medyo malambot. Nung binuksan ko, hindi pa yung loob niya. Kaya nasayang. Ano to? Nasayang. Parang A50 yung isa, no? Ang mahal. Hala. What happened to you? Sayang. Ang nipis ng balat. Tingnan nyo. Ala. Ika-share natin dito sa isang baso. Ayan o. Tapos guys, hindi nga pala ako naglalagay dito ng ng gatas. Yes, hindi ako naglalagay. Ayoko nang may gatas. Gusto ko asukal lang. Hindi kasi ako mahilig sa creamy. Mahilig ako sa maasim, maanghang. Matamis, pero yung creamy, hindi. Lalo pag mga gatas. Uy! Wala na akong mapaglagyan. Bakit naman? Ang ganda, oh. Kaso kita na naman yung pawis ko. Uy. Ay. Hindi na kasi kasya, oh. Tsaka ang sarap niya kahit walang ibang nilagay. Pag itong natural lang. Sarap. Ay. Kaya sana tumubo ito sa likod ng bahay. Sabi ng buto niya, oo, tutubo ako.
Asa na si Bunso? Hati kami. Ayun. Di ba? Punong-puno. Paano na natin ito? Ganyan. Ganyanin mo pa. Sige. Nagaano na. Lagyan natin ng asukal. Dati kasi tumikim ako ng ng avocado na may gatas. Tapos parang nakakaumay, parang ang bilis kong magsawa, ganun. Kaya. Tapos pag asukal lang, okay naman. It's okay. Yan, no? Wala tayong blender. Uy. Nabigyan natin yung asukal. Kulang yun eh. Kulang yun. Sige na. Baka masyado nang matamis. Matamis. May lumagpas. Kainin natin yung lumagpas. Ang sarap! Masasarapan ako nito pag asukal lang talaga. Nilagyan niya ng maraming gatas. Uy. Guys, parang siya igyat. Char. Char lang. Yummy. May buo pa sa ilalim. Okay na ito guys. Okay na siya. Ito, baka bukas pa to. Pwede na siya actually kasi wala pang tunog. Hindi pa umaalog yung buto. Tomorrow yan. Tomorrow. Alam ko na, lagyan ko ng Alam nyo guys, dati may technique kami dito para mabilis siya mahinog. Yung ganito niya, nilagyan namin ng suabo. Ash. Nilagyan namin siya ng ash. Abo. Yung abo. Para mabilis siya mahinog. Ewan ko ba kung bakit. Pero, ganyan siya. Astig green. Kasi pag may hinog dapat, diba, violet. Kasi hindi siya violet. So, ito na guys. May balat, nakasabay. Tawagin natin si Bunso. Shayna! Shayna! Oh. Ayan, magkati ka stigdig kita sin na may star. Yun. Ano masarap? Natali ka nag-iiling. Ha? Natali ka nag-ikiling. Hoy. Hey guys.
Hoy! Mainiton! Yan si mama. Iso, taklob! Ito nga pala yung kinuha naming iba. Kamyas. Ano masiram? Bako? Bako? Bako masiram? Imi. Di ko man kailangan tigatas. Asukal man lang. At yun guys, dito na magtatapos ang aking video. Ayan, bilog na ang aking mukha. Para ng piso. So yan, dito ko natapusin ang aking video. Yan si Bunso, kumakain pa. Ako ay pupunta kilatin. So yan, bye-bye. Abangan nyo yung mga next videos at vlog. So yan, masyado lang, merong, ang haba lang ng pagitan ng mga video. So yun na guys, bye! Thank you for watching! Shoutout sa Team Pahuway, kay Ate Rika, at sa lahat-lahat. Sa lahat ng sponsor, at sa lahat-lahat. Di ko na ba isa-isa. So yun, bye-bye!